Wow! Dito na palyase. Wow, sarap po. Eh. Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel. Yan, for today's vlog po kami po ay mumukbang. Syempre thank you po kay Sir Robert at kay Ma'am Lloyda. Dahil ito yung patreat niya po sa amin nung nag-outreach sila sa Alginan. Thank you so much po. Yan, thank you so much po, Ma'am Lloyda. Syempre yung pagbabalik ni Madam Madonna. Yes, welcome Nandito back. na naman ako guys. Inaasahan ko nandito na sa Antipasing, wala pa pala. Naunahan ko na sa Antipasing. So yan, bali hindi ko alam na mayroon silang ngayon pamukbang. Sabi ni Dan, bilisan mo dyan at magluto ka, sabi niya sa akin. Ay, Sa airport ko lang ako, Darso, magluto ka dyan, sabi niya. Ayun na kaagad ang pupan Oo, sa'yo. kaya buti na lang din at na saktong mabising ko ako. Wala siyang kain. Wala pang albusan. So, ayun guys, magluluto tayo ng ang pagsamahin ba yung crab tsaka yan magluluto tayo guys ng shrimp buttered with crab. Ayan, pagsasamahin na natin siya guys. Tsaka syempre sisig, saktong-sakto talaga sa pagdating ko ang sisig. Talaga ikaw talaga. Talagang para sa akin ang sisig. Tsaka pa ba, mag-iihaw din tayo ng bangus, tsaka hotdog. Ano pa ba yung nandiyan? Puro pang pie vlog. Puro pang high blood. Favorite ni Tita Ligaya! Birthday din ng Tinidaya. Kay Sir Robert. Yan, thank you so much po kay Sir Robert sa Van Orden family. Yan. Bali, yan, mabubusog na naman ang mga ladies. Ngayon lang kasi nila naharap na magluto kasi nga nung mga nakaraan busy kaya natagalan din. So tinapos muna para na din ba? Parang pang tawag ba doon yung hugas may gano'n? Hugas kalawa. Hugas ka? Dahil tapos na magtanim. Tsaka kailan lang 'di ba nag-birthday si Sir Robert? Parang pa-birthday na rin niya. Thank you so much po. Yan, let's go na. At baka may dumating na bisita. Nakakahiya naman sa aming bisita. Kaya nga. Sino bang ina-expect ninyong bisita ngayon? Ewan ko kay Kuya Alin kung makapunta. Ayan, si Kuya Alin daw. Tsaka si Ma'am Beth. So ayun mga ka-dragon, ito yung ating crab. Sana mataba siya. Sina? Parang mabigat naman. Tsaka itong hipon. O diba? Favorite ng bayan. Favorite ng tay. Hello! Gising tunog. Gising ka? Oh, saan ka na naman? Nasa farm? Wa. Ha? Oh, play na kayo natin yan. Magabulan na. Yung guys, yung galing ng Manila guys, gutom na gutom. Di man lang nagdelibili ng ng Jayco. Wala akong makita doon. Walang makita, walang pambili. Wala akong makita. Ay, naghanap-hanap ako pati yung, ano ba yung, Krispy Kreme. yun? Wala. Muta eh. Bili nga din sana ako. Kahit panaderia na lang sana eh. Sabi ko, Meron man lang. magdaan na lang kay Samantha. Bukorol. Yung bukurol, wala man lang bukurol. Ayun na yan. Magkita kami din kasi. Ay, sa'yo yan. Hi. Wow. Yun na. Hello, say hello na. Hello? Say hello. Hello? Hello, Daddy? Hello, Mommy? Say hello na. Hello. Naiya pa. Hindi mo saglit. Hello. Sino? JD. Say hello na. Hello. Hello, Mommy. Very good naman yung baby. High five, baby. High five. High five. Alain. Ay, oo. Chili pala yan. May chili na rin pala. Alain. Alain na si tita. Alain. Kagat ka na naman.
Hello? Natsura. Ah. Yan, may kasama tayong ano guys. May kasama tayong pogi. Ayan, Santiligaya. Malinis yan. Bagong gupit. Good morning po. Nagmukha ka tuloy lalaki. Ayang, yan. Pati ano ulam? Pati hot. Hot. Oh, hindi pwede sa'yo yan. Spicy. Ooh, Papa. hot. JD. Hingi ka mo. Hello? Galing na talaga. Hello? Big boy na. Uy, tayo yung cellphone mo, tas. Oh, akin na yung, give mo sa, kay mami yung cellphone. Give mo kay mami yung cellphone. Give mo kay mami. Oy, sus. Magsi-cellphone ka rin? Hoy, Ta. Yung ginulong ta. come here. Maanghang, bebe. Hindi pwede sa'yo. Ha? Give mo na kayo yung mami. Oy, no. Magsi-cellphone ka na rin? Ha? Oh, give mo na kay mami. Oy, oh, may nag-chat. Nag-chat na si tita. Oy, sus. Sungit. Hmm? Sige, mantok ka dyan. The cover and hold. Yung cellphone ni Mary, mami. Sige, pagkakati tayo rin dyan. No. Oh. Wala, yan na si JD. JD, where's ate yan yan? Tawag mo ate yan yan, dali. Oh! May diaper. Uy, nagawa mo dyan? Huwag kang tumayo, muntog ka. Wa. Yan, sabak agad sa lutuan. Pangkalan lang talaga ang beauty ko. Na, jailing tayo niyo. Baka nung bigat tayo pa yung mga sisay. Wala ba tayong kahon? Yung dun sana yung pinagkakawa namin dun ng kasi. Ano ito maluba? Hindi naman nagawa. Kabilang. Hello, JD? Hello. Say hello. Hello. How are you? Beautiful smile. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Beautiful eyes nga. Beautiful eyes. JD? Ang lalaki. Oh, basig na basig na naman sa talagang itapas monte. Bakit lang kanya yung tapas ko, nagalaw. Dami-dami yan. Na. Sukal na lang yun rin. Para ako kanitang ice cream. Wow! May tayo kalyase. May kayong George. Kapit mo naman eh. Papat. Hingi, tita. Hello! Hingi. Ngayon daw dito. Thank you. Kuya Cha, hello! Hello, ate. Subo mo si JD. Hindi ako, ate. Yang ako yang. Yang. Ang daw. Lapit. Panghapunan na rin yata yan. Ano? Narisling nyo na. Sige. Yan, malapit na. Wala talagang tubig to? Wala.
Wow, sarap. Okay na yan. Pwede na yan. Aray ko. Tuk, sama eh. Pwede na, okay na. Ganyan ba yun? Hindi ko alam yun eh. Saan taligaya? Ay, saan di pasig pala yun. Ang daming nating papaya guys, oh. Yes, kawawa na si nanay. Baka sweet naman ni JD. Beautiful eyes pa, oh. Aray, talaga naman. Di magpawat. Bayagan. Kiss tita. JD, kiss tita. Okay, Didi. Kiss tita. Isda tita. Ah, nantok na, oh. Namo, kinuha niya na yung unan niya. Kiss ako tita, dali kiss tita. Hug, hug, hug. Big hug. Hug. Oy, shoot. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Pakita mo. Beautiful eyes daw. Patingin tayo, beautiful eyes. Dito ka na. Kailangan tuloy ako nakatulog. Pero maraming Yung usapang ano, Big Brother. Yung mga gusto nila, hindi nanalo. Hindi nanalo, sayang yung puyat. Ako, das biya ako eh. congratulations. Kaya lang naibig. Pat! Gutom ka na, Pat? Oh, meron. Ano yan? Ha? Ano po, tapos magbili ng 2 tornilyo na ganyan ako. Kako doon ka. Gasumpit na kayo. Ako eh. Lapitan niya talaga yung bibiron niya eh. Basta nilapitan niya na, automatic. Magpatimpla na. Paano yung tawa, JD? Paano yung tawa? Ha? Ah, baby na. Yes, oh, gigil. Parang iba yun yan ha. May kasamang gigil na yun ha. Yan. Iita ko na wala. Mukhang hindi pupunta ang ano guys, sila Kuya Allen. Saan niya po nakita? Si Peng nagbigay sa akin. Wow. Hindi oh, look oh. Saan nakita ni Peng? Hindi ko alam. Saan mo nakita ang gunting Peng? Hindi ka nauntak yan? Andun man sa Kwan. Kung napunta doon, hindi ko man nilagay doon. Bilisan, ubos agad yung kay JD. Talagang isang anuan lang eh. Kalaki siguro ang bilugan. Nalpasan. Thank you. May energy na naman. Wala na. Wala na. Hindi naman pa daw Nagka-charge. Kaya niya akala mo antok na antok na itong mga ano. Wala na. Nana. Guys, for sale yung sa manood namin. 500,000. Baka gusto nyo. 500,000. Itinda natin. 500,000 yung sa manood. Baka gusto nyo mga ka-dragon. PM nyo lang kami. Kita agad. Kaya nakagad dito ba? Mahigit ka lahat. Nawalan sila ng ano, nawalan sila ng gana nung tag-1 piso lang. Ulan. Makakailan pa rin makaipon ko sa nila. Subo ko kayo Ako pa lang pag nagpunta ako, ayoko na kapag. Maghanap kasi tayo ng pang ano, yung magchinso doon. Para mapahakutan na ng buhangin. Gusto nyo ulingin yung kay friend? Nagpupo lang tayo, may pangarap na naman. Yung plano sa may lupa eh, ano, nakabuo na ng building. Kadali magplano. No, Ang Tiligaya, kadali magplano. no. Kadali magplano. Kaganda sa plano. Ang problema, Tuburin mo rin sa libo eh. kiss mo daw, daddy, kiss. Kalambing yan guys ni JD. Mas malambing siya kaysa kay ano, yan. Kagaling na. Wala na, mama. Ako din niya na ano. Dami niknik. Sarap naman ang ating sausawan. Wala na. Ay, ano yan, sa sisig. Tanggalin ko pa yung dito. Mag-ihaw tayo ng talong. Isa lang to guys, pero ang laki. Oh, taba. Hindi na kaya itong frito. Alala. Kakaano mo pa lang. Stop na yun. Tawang-tawa si Gage pag naglalakad ka, pag napapalad mo. Oh, ma, hot, hot. Hot. Danger, danger. Hot. Magluto ka daw.
Ay, sabay mo sabay. 1, 2, 3, jump. 1, 2, 3, jump. 1, 2, 3. 1, 2, 3, jump. Hop, hop, hop. Wala ko lang siya mo, JJ. Kala ko na makalakad tong bata na to eh. Sarap. Sarap sana kung may tahong pa. So ayan guys, alas 12 na. Magpiprito pa lang kami ng pangsisig. Lantak na yung mga sinelas niya naman doon sa Tristan. Sakto tong ko natin. Buti nagkabunga pa itong ano. Ang tanda na rin yan. Kaganda ng bunga niya. Punta na tayo ng konti. May gusto mo na yung sinelas mo? Ayaw niya rin, hindi ko nilagyan ng cartera. Paano yung magkuhantak ba siguro? Hindi nga ginapan sa Ganyan yung gusto ko ilagay yung kwan, yung ganun kay Ann Cortez ay. Yung paano nila? Wow. Bagay, magkakabagay. Yung Pokemon, Teo, pakalat-kalat. Pakalat-kalat. Oh. Makan? Sarap magkape. Una yun na dyan. Magpainit kayong tubig. Ay. Umaambon guys. Magkakain eh. Tulog. Oh, Santi Pasing, oh. Kamusta ka, Nante? Laksan mo. Ana? Ayos na rin. Magkawawid ka? Sabi ka pa nagawin. Bumukuha. Nalingkan. Gusto mo makawawid ka nun, Nanti Pasingaw. Ano siya kagawid ako? 3 buwan ka pa daw dyan. Mag-inom ka ng maraming gatas eh. Para magaling na agad. Hindi na kailangan. Yun oh. Mabilisan na to. Talagang pan na. Talaga naman. Magutom na. Kwarong. Pwede ka magpunta dun sa Kwan. Sa bukid. Sa bukid nila Agnes. Nung ka Antay, magpaturo ka na dyan magmasa ng tinapay. Para pag uwi mo dito, may ikon na tayo pag umasa. Oo, at magpatay tayong panaderya. Nyaw. Sisig. Una, gawid ka, tatad. Ay, ano siya kagawid ako na? Gawin na ako. Nagsakayak. Antay ba puyat mo na? Hindi ka pa nakawid. Diyan na lang kayo. Magpaturo na lang kayo magkon ng tinapay. Uncle, magpaturo ka na dyan, magtimpla ng tinapay, magmasa. Ganda dyan. Kadami-daming maulam dyan. Puros kayo ng... Ayan mga ka-dragon, naboboring na daw sa Tiligaya doon. Ay, si Auntie Paseng. Sa Biskaya. Uwi na raw siya. Kahit marami daw makain doon. Napapauwi na daw talaga siya dito. Pag-uwi ka, uwian mo ako ng kon ha, pandikoko. Agnes, ante, Agnes. Libre. Agnes yun. Ignis pala. Kung na kayong mga
Oh, namimiss niya na daw kayo. Maraming nakakamiss sa inyo. Sa iyo. Hindi na rin masakit? Hindi na. Baka sabi-sabi mo lang para makawi ka na. Obserbahan lang daw ito isang buwan. Obserbahan ng isang buwan. Enjoy your vacation. Smile every day. Wow! Sarap po. Ito mga ano. Sarap po. Parang steam lang yung ating bangus. Ay na lang. Ganito? Diyan sa gitna eh. Tapos kuha-kuha na lang. Kakain ka na. Dapat na lang yung ulam. Dapat natin mo yun. Lagyan nyo ng pano kamatis to. Looks good, ha? Oo, yung malalaki yung hiwa mo sana. Grab it. Wala pa nga ito mo. Kasi ito lang ulam niya. Yummy, sabi niya. Ay, Danay. Ay, dali na! Ah, Dan! Prem! Ano? Si Friend. Sibog! Sayang yung mantika mo. Sumi na rin ulam mo to, ante? yung mga high blood, Oo. yung bangus ang birahin nyo. Yung talong. At talong. Doon ka rin kapon, kay Tuknoy, meron niya na, Yung hipon. Po. Ito yung toppings niya, pinaka-toppings. Hindi ba? Sakit ng ngipin ko pag ganyang sisig eh. Pero binatiis ko rin yung sakit na lang. Tiisin mo na lang. Ama, salamat po ng napakarami sa iyo sa mga biyayang pinagkakaloob mo sa amin sa araw. Ngayon po, pakibasbasa ng pagkain ito. Gamit namin sa patuloy namin pagbigin ko. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Kain tayo! Join us! Ma'am Lloyda, kain po. Sir Belated happy birthday po kay Sir Robert. Belated happy birthday! Sir Robert! Ayan na po yung handaan nyo. Walang sila ng kain. Yan, belated happy birthday din pala kay Tito Romy! Happy birthday! Walang gusto yan. Season po. Nandito yung mga plato eh. Ang dami kutsara dyan? Wala kutsara yung season. Walang kapaw sisig. Akin yan. Walang ibang anaw? Lagyan na ng sisig bitaw? Ayan o. Ito sisig. Ba't di ka pwede sa alimango kay Fred? Kadami ko na rin kamay. Ay, yung. Ay, wala rin ako sisig dyan. O, lagyan natin. Ay, Ano yan? Mamang siguro. Ano itaw rin sila? Manghang. Subo dito, subo. Dami yan. Ano? Walang ano yan. Ano? Banguso? Ano yan? Nangilaw sila ng gabi. Kagabi ko nangilaw naman sila. ay, magkuhan na tayo doon. Alimango. Lang. Hindi na tayo nakalulog. Sarap. Ay, sumulan mo. Ikaw hindi ka kain? Bagay, kumain ka na. Nauna pa siya guys kumain. Ito na, gutom na. Bawal magutom si Bibi. Ano yung manghang? Bawal kang kuya dito. Hindi, yung mga hindi lang. Pwede ka rin hindi. Kanilang sika din. Madami nang pa-welcome tayo Margarita. Chamban ni Madonna guys. Kahit pa sa buwe. Pero late, hanggang alas 5 ko magantay. Repair na ito dyan. Repair. Dito sa dulo. Hindi tayo magpatawa mamaya. Pa? Magpatawa. Nakakatawa.
Para mag-perfect kung... Ayaw mo. Katawa ka lang ka na. Pahanap Hindi, kalitin mo yung ulan. Tapos tawanan mo. Wala ulam ng tuligaya yata to. Ano pa, antayin mo yung ulay mo, oh? Hindi niya napansinin ngayon. Kaya rap daw yan. Nakikipaglaban siya dun sa ano. Hindi kasing kain. Di da ito gawang guys. Para diretso eh. Maganda na katayo. Para may pusa. Isa mo lang magkain at mag-araw-awin ka. Kung sa bayan ka ito, wala na eh. Wala eh. Right? Mahal. Ka makagulpe. Isang ikot lang yung plato mo. Wala na. Kain sa hangon na. Ala, itong nandito ang kunin nyo. Oh, mapanis to. Kung hindi na ubo. Bakit na yan eh? Sinangod ang George. Sinangod dahil hindi may isang Ano kalye. yung pagkakulang dito ay? Ito oh. Matada yun. Pwede pagkuhan din. Dawan sa muda na. Pagkulang sabaw. Di ba binuot na natin? Sabi ni Matanglawin. Bakit anong meron? Nanakay lang. Mapan ka na mapan. Saludsod lang saludsod. Mangan kamay. Kung sinabi mo na nandito yung kabidyo call niya, nagdating dito yung kabidyo call mo, doon nag-traktor. Sabi mo andyan si ma'am. Nandito si ma'am. Kami. Ay, magpunta pa. Tutulog ko. Nagsasayit na tayo lang. Ano? Nagsasayit na tayo lang. Yes. Matanda na eh. Kami tumulayo ako. Nagbukay lang na. Hindi na tama. Hindi na din sabihin sa mga kaibigan mo. Kadami ang ginsin sa akin mga picture ng babae. Oo, tendyan na nga. Hindi nakakawan na kita. Sino yung ano? Hindi yung mga yun. Kaya nga. Linggo-linggo iba yata ang gawa niya. Sa daw. Hindi ay. Kasi Kuya Jube hindi na invite. Paano bawal maging kay Kuya Jube? Ito nga yung Hindi siya na atin. wala yung ano siya. Wala nang asukal daw. May Wala na. disiplina. Self ano siya. Discipline. Sabi ko sabayan ko siya magprutas kasi ate ako isang gabi ko lang nasabayan. Hindi siya kaya mag-diet. Magano ka magawa ka nung ano? Kasi nag-shake na lang siya ng gabi. Sabi ko sabayan kita yan sa shake ng gabi. Yung may pipino, may mansana, saka kamate. Yung nga. Dressing. Mga pinya ba? Mga halo-halong prutas. Yung pangalawang gabi na kusik na yung ginalimpatan. Pangalawang gabi, tumagirigir ka na. Nagawawawa na. Nagawawawa na yung tuhod niya. Magnagan mo nga ka. Wala kasukal mo. Kunin mo na yung Saiden mo na yun. Napilisik na daw. Nabigyan mo na. Nabigyan mo na. Wala kayong stock na tukal? Parang ko, friend. Kaya na naman ni Kuya Fred. Bawal na din kita paharap ko sa akin. Sabi niya, baka mamatay tayong walang sugat. Ayos din ha. Mamatay na walang sugat. Ano ko, tapos na sila. Nag-intro pa lang. Nag-isip yan. Kasi sakit yung tiyan ko dyan, itong mga ganyan. Ako rin di pati. Meron pa dito. Oh. Sana lang yung taga-taga. Hanap ka rin yung pagkasirga ko. Pati ligaya. Pag-uwi niyo, wala nang ganyan. Naumar rin siguro yun sila nice guy ng ano na ganito. Yung mahibad naman. Pero mo sila nang nag-uulay. Uy, kung tayo nga mauwan na ikuha, talbos ng kamute. Bago yung ano, yung alimango may timing sila Pero pag-aayon. mas makaumay yung ganito. Mas madali ka Papa ko pa nga, timing nila doon sa may bispan. May dupo. May ano pala, spring pala yan, may pahin sa loob. Gusto na isa? Hindi pa. Wait, kanin pa boy. Doon mo kapis. Kunti naman. Napaubusin ka nila. Gawang ka tanong niya. Nahihintay ako ang kape. Isa pa ako dyan mo.
Tayo na yung ticket ko. Iyo ko yung Peter Rong. Sukodan. Hindi lang gulong ang nagaputok. Pati ba ito? Puro lalaki. Buti nga yung lalaki kasi babae kasi papadami pa. Anong tayo dilaw na? Ayan ba yung kanya? O dapat daw hindi inuhuli ang Babae. kasi para dumami pa. Sa Canada nga eh, hanggang 3 lang eh. Kada isang tao. Walang panda. May ano, Yan, kape. nakasibilyan na nag Kape. Hindi ko. Yan na naman po. yung kay Dap, ano yun, Dap yung Canada. Pag may malalaking nga daw silang na... Tapos may sukatan sila doon. Kung hindi sakpan doon yung sukat. Yung nahuli mo? Tulog mo sa balong. Ito na, busog na ako. Sakit na natin yung batok ko. Malakas Ito magsuyod. po ang kanin, oh. Malakas Nakakon na kami, oh. Malakas magsuyod dito. Well, magkalakas magbuka yung inulam eh. Malalim na eh. Kanin pa dito mo. Oh. Nahigop nga ako ate. Dapat itong binigay mo. Hindi na biting. Didi. No. Jo. Sakit, aray ko. Aray ko na naman. Kailangan masuyo. Ang malayo na itong narating ko. Paano yung Double. Huwag ako nakabang. Kudaya. Tuloy na biting. Last na ako ngayon. Malunggay na lang namin kulit. Kanin na po. Ay po sana, pilitin ko na naman eh. Ha? Ayaw ko na sana, pilitin ko na naman eh. Madali ako kausap. Sabi ko, tingnan ko kung saan. Ayun, inom di Tanggal kape na. umay. Minsan lang man kami maganto. Bisa na madalas. Hindi ka restaurant. Hindi ka mga... Pag naka-challenger ka pa, no? Tapos dito pa. Magkain. Kumabain ka mo, ano mo din ikatang ikaw. Ang nagwagi. Santiligaya. Sarap guys, thank you sa ano. Thank you kay Sir Thank you po Robert, Ma'am kay Roida. Roida. Sa lunch. Sobrang nabusog po kami. Hindi, yun. Lumalaban guys, lumalaban kahit walang ngipin. Hindi, naghingi ng tulong sa akin. Hirap na. Ayoko na nga eh. Kumain guys. Tingnan mo ako dito. May paanak kong guys. Pangkaan. Paano kasi yung isang sipet, isang oras muna. Tagal-tagal yung ano yung sipet. Katagal niya maghimay. Gusto mo ang tingin Oh, may tira pa oh. Kay Ubusin pa daw ng tiligaya.